Okay, so hello and welcome to our CE11 Hydrology Prelims Part 1 lecture video. So, yan. So, ang i-discuss natin para sa lecture videos na to, mostly mga computations, okay? Yung mga principles, madali naman kasi siyang intindihin dun sa module. So, you'll just have to read it. Kung may question, pwede namang magtanong, okay? Para ma-minimize natin yung paggamit natin ng internet at ng data. Okay, so para hindi rin redundant yung discussion. Okay. Yan. Anyway, ano rin naman ako, isisingit ko rin yung mga principles dito, especially kung importante, tsaka kung ano yung um, principles behind the formulas or mga theories na gagamitin natin. Syempre, computation to, so may solution. Then yung solution naka-base sa mga theories. And for this course, hydrology, ang reference natin ay ito lang, yung hydrologic analysis and design by Richard McQueen. Okay, so yan din yung nasa course syllabus, kaya yan na lang, mag-stick na lang tayo dyan. It is already uploaded in the Google Classroom, so you can download it, and kung mayroong mga hindi na maintindihan sa modules o may kulang dun sa mga nilagay, kasi summarize na yung nasa modules eh. Yun, puntahan nyo na lang itong hydrologic designs. And for other other problems na gusto nyong i-solve, okay? So, pag may quiz, pwede kayong tumingin dito. Marami siyang problems, kaya lang walang sagot. Walang sagot. So, you can ask me na lang kung kung tama yung naging solution nyo. And also, kapag nagsasolve kasi ako ng mga problems, and minsan may mga computations din dito na may mga typographical error, mga symbols nagkakamali, kasi sobrang daming symbols na ginagamit sila eh. Okay, so yun, sa mga equations, so sa mga solutions, medyo mali yung or siguro nalilito din yung author or yung editor. Kaya na lang, check nyo rin. Okay? So for this module, we have the following. So hydrologic cycle, the estimating of missing rainfall data, and then average areal rainfall. Okay, so sa mga sa mga precipitation tayo dito sa part 1. Then sa part 2 naman ay infiltration and runoff. Anyway, so let's start. Ang pinaka bottom or pinaka foundation ng course na ito or ng mga aaralin natin para sa course na to is the water cycle or the hydrologic cycle. Okay. Itong hydrologic cycle or the water cycle is alam na natin to or na elementary pa lang tinuturo na ito sa atin sa science. Okay, so hindi naman nagbabago yung mga components and then yung mga steps ng hydrology or ano ba yung pinagdadaanan ng water. So yun, nagiging complicated lang or mas scientific or mas procedural pagka professional courses na. Okay, so pagka mga elementary, simple lang. High school, medyo dagdag bawas na ng konti. Evaporation, precipitation, condensation, and then pag college, meron ng tinatawag na infiltration and runoff. Then may transpiration, di ba? Yan. So yun. So let's recall. So for me, this is just a recall. So cycle siya. Sabi-sabihin, paulit-ulit lang siyang nangyayari. Okay. Isa sa, di ba merong quote or meron tayong, dun kung napanood niyo yung Frozen 2, yung, di ba, yung kay Elsa and Anna. Sinabi doon na water has memories, di ba? So may sabihin, yung bawat molecule ng water, hindi natin alam kung ano yung pinagdaanan niya or kasi cycle siya paulit-ulit lang siya So nagbabago-bago lang siya ng phase, napupunta lang siya sa iba't ibang lugar. So from the molecule or sa particle ng water na yon or sa bawat particle ng water, marami siyang pinagdaanan. Okay? So pwedeng nasa ilalim ng lupa, pwedeng
isa siyang snow. So kung or sa ice, 'di ba? Or nasa iceberg siya. Well, in that case, baka ano siya, na stagnant siya doon or nanatili siya doon ng billions of years. Okay, so malay natin yung iniinom natin galing pala sa iceberg sa North Pole and the like. So, yun. For your information lang, water cycle occurs or para ma-complete ng isang molecule ng isang particle, water particle, ang water cycle para it takes thousands and millions of years. So hindi siya hindi siya saglit lang or years lang, hindi. Okay? So matagal yan. So from ulan, magi-infiltrate or pwedeng mag-run off. So, yun. Let's start with precipitation. 'Di ba uulan? Yan, so may rainfall, then may snowfall, 'di ba? Yan, babagsak yan. Then kapag umulan, yung iba sa mga water droplets or particles ay bumabagsak sa lupa. So kung saan man siya babagsak. And some ay hindi na rin nakakabagsak sa lupa, hindi na rin natatouch yung lupa. Like sa mga disyerto, 'di ba? Sabi nila, may mga lugar daw na pag umulan, hindi nababasa yung lupa kasi nag-evaporate na siya sa sobrang init siguro nung okay? Yan. So, yun. So, yung iba mag-evaporate. Like, yan, mag-evaporation. Yung iba, babagsak sa lupa. Okay. Then, from the soil, yung iba, mag-i-infiltrate. So, yun yung process ng infiltration. Ibig sabihin, bababa siya sa lupa. Okay. Diba, soil has permeability or permeable siya, diba? Okay, so, mag-i-infiltrate yan. And then, yung mga nag-infiltrate na water ay yun yung nagiging water table or yun yung component, yun yung sumasama sa water table. Okay? So, yung water table tumataas, bumababa yan. Nakadepende siya sa amount of rainfall. Okay? Then, yung infiltration, yan, di ba may water table and then pupunta yan ngayon, magpo-flow yan. Yung water table ay hindi naman yan static okay? So, nagfo-flow yan. May flow of water. Diba? From our soil mechanics, meron tayong tinatawag na permeability. Diba? Yan. So, may flow of water yan. So, may pupuntahan yan na level. Okay? So, pwedeng ocean, pwedeng body of water, or pwedeng lake. Like this one. Then, yung mga yung water table ay tumaas na napunta na siya dito sa surface. So, ibig sabihin na-exceed na yung capacity niya or capacity na mag-absorb ng water ng soil. So, madidiscuss natin yan. May topic tayo para dyan. Ang mangyayari is magkakaroon ng runoff or in layman's term ay baha. Okay. So, kapag kayong baha, pag yung baha ay na wala siyang dadaluyan, siyempre, hindi siya makalabas or walang proper drainage. So, yun yung nagkakos ng disaster or ng flood disaster. Okay, pero pag meron naman drainage, so hahanapin niya lang yung lower elevation. So, ganun ang runoff. And yung normally, ang lowest elevation ay yung ocean. Unless na-trap yung surface, dapat, na-trap yung water, dapat pupunta siya sa ocean or sa nearest body of water, like for this one, may lake. Then yung lake, and rivers, pupunta din yan sa ocean. Okay, and then, from ocean, and seas and lakes or sa mga bodies of water, nagkakaroon ulit ng evaporation. So, doon na nangyayari so, alam niyo na may evaporation it is the change of state or phase from liquid to gas. Okay. And then, meron ding evapotranspiration para sa mga forest. Okay. So, yung mga halaman, so, nag-emit sila ng water vapor. Then, so, the water vapor will go up and then it will form clouds. And then, yung clouds naman, pag magkakaroon ng process ng condensation or bibigat yung water. So, from gas, magiging solid na ulit, magiging liquid na ulit siya, and then, magkakaroon na ulit ng rainfall.
Okay, so yun yung process. Rainfall in term or precipitation. So marami kasing types ng rainfall. Merong um, snow, syempre may hailstorm, merong snow, and then may rain. Okay, may sleet, merong mist, ay yung ambon-ambon lang, 'di ba? Yan. Then may fog. Yung fog parang water vapor pa rin yun, 'di ba? Okay, so yun. And then, pag nag-rainfall na o pag umulan na, and then, ayun, mauulit-ulit yung cycle. So, that's the hydrologic cycle. And then, what's the purpose of hydrologic cycle? Or what is the relation of this hydrologic cycle to our topic? Kasi, sa hydrology, diba, it is the study of water. So, basically, yun ang aaralin natin, yung water. Then, ano ba yung pinagdaraanan ng water? Siyempre, may cycle yan. Then, yung cycle na to, ang pag-aaralan natin dito sa course na to is how to compute or how to solve or model the the processes in the water cycle, 'di ba? Merong precipitation, may evaporation, merong infiltration, and then may runoff. So paano ba as an engineer, paano natin kukumputin 'yon, or bakit ba natin kailangan kumputin? So una, yung ulan or yung syempre importante yan sa hindi lang sa syempre sa sige, next slide tayo. Yan sa urban area, 'di ba? Importante yung ulan. Okay? And then sa agricultural area, importante din yung rainfall. So maraming nakadepende kasi sa ulan. Like itong dam, nakadepende din ang ulan diyan or yung rainfall. Kailangan alam natin yung rainfall para malagyan mo yung dam. So 'di ba marami kasing purpose ng dam eh. Pwedeng kagaya sa Angat Dam, pwedeng to store water para mag-supply ng tubig or ng fresh water sa Manila or sa Metro Manila. So that's one. So you need to have data on rainfall dun sa lugar na yon, kasi paano kung hindi naman kung paano kung mababa yung tubig sa dam, so hindi masusupply yung Metro Manila ng tubig. Another is pwedeng yung dam ay flood protection, so para maiwasan yung pagbaha, like dito sa kasi sa may downstream ng Angat, meron pang dalawang dam, yung Ipo Dam and ano ba isa, yung Bustos Dam. Okay, so yun, pang flood protection yung dalawa na yun. Then another one is for hydroelectric power, di ba? And then another purpose of dam is for agricultural purposes. So yung mga, di ba, kung ito yung dam, so dito sa area na to baka merong agriculture na kailangan ng tubig na kapag walang ulan, so doon kukuha sa river or sa stream. Okay, so yun. And sino ba ang gumagawa ng dam? Di ba tayo? Or sino ang nag-design? Di ba tayo mga engineers? In the previous in your previous class or course, the geotechnical engineering and then hydraulics, 'di ba, pinag-aralan niyo yung pag-design ng dam at yung mga forces na nag-a-act sa dam, and then yung uplift pressure na nag-a-act sa dam. Okay, so yun, importante na may knowledge tayo sa precipitation or sa rainfall, and then yun, dito natin yung mapag-aaralan sa hydrology. Another one is the evaporation. Okay, sa evaporation naman, syempre, it's a loss di ba? Evaporation, from liquid nagiging gas. So, ibig sabihin may loss ng water doon sa, for example nga dito sa dam. So, may nauubos yung tubig. Okay? So, there are also other sources of water losses Like, seepage, di ba? So, may seepage doon sa dam. Another is evaporation. Okay? So yun, dito sa course na to, aralin natin kung gaano karaming tubig ang nawawala dahil sa evaporation. So meron tayong tinatawag na water budget. Okay, so yan, tuturuan ko kayo kung paano mag-solve nun. Then, paano ba nila nalalaman na kailan magiging critical yung level ng dam? And then, kung nagki-critical na yung dam, ano yung mitigation or ano yung solution na pwedeng gawin? Kailangan na bang mag-cloud seeding or kailangan na bang mag-stop
ng pag-release ng tubig? Then i-prioritize na ba yung ano? So yun. It's important, di ba? So kung may data ka o alam mo yung knowledge, or I mean, alam mo yung status ng evaporation dun sa isang lake or sa isang dam, okay, you can decide. Okay, another one is the infiltration. So, infiltration and runoff. Magkasama yan eh. Halos sabay kinocompute yung infiltration and yung runoff. Yung infiltration, yun nga, pag-infiltrate ng water sa ground. Okay. So, ano ba ang effect nun? Kasi, yung infiltration, importante siya lalo sa mga lugar na dry or sa mga arid, kung tawag arid area, yung mga medyo tuyo or mababa yung water table. So, importanteng alam mo yung infiltration. Kasi may tinatawag na water recharge. Ibig sabihin, pag umulan, marirecharge yung groundwater recharge. Okay, so, sa mga area na bawa sa Nawasa or sa mga water district dyan sa inyo, sa municipal water district, pangkaraniwan kasi ay sa groundwater kumukuha eh. So, pwedeng maubos yung groundwater. So, pag naubos yon, so dapat malaman mo yung level nun. And then, kapag umulan, marirecharge or madadagdagan ng or tataas yung water table. So, magkakaroon ng enough supply ng water. So, yun, that's another one purpose of determining the infiltration capacity. Okay? And then, another one, sa medyo disaster part naman, infiltration capacity. So, pag kasi na-saturate na yung lupa or kapag na tumaas na yung groundwater table, so, mag-start na magbaha or mag-flood. And then, alam naman natin, flood is a unwanted situation, lalo sa mga urban area. Okay? So, kung hindi tama anyway, kahit tama yung drainage or hindi tama yung pag-compute ng rainfall and then ng infiltration capacity, so, pwedeng magkaroon ng flooding dun sa area. Okay? And then, dun sa knowledge or dun sa information about infiltration and runoff, surface runoff, nagkakaroon tayo ng idea kung paano natin i-design ng isang community or isang urban area in terms of drainage. Okay? So, yun. And sino ba ang gumagawa ng drainage system? Sino ba ang gumagawa ng roads and infrastructure? Diba tayo? Mga civil engineers. Okay. And ano pa ba? Precipitation, evaporation, and then yung precipitation, yan yung una natin pag-aaralan. Paano nako-compute yung rainfall, and then yung paano kino-collect yung rainfall, and then paano pinaprocess yung rainfall data. Okay. So, yan. So, mag-start tayo sa estimating missing rainfall data. Ito madali lang, sobrang simple lang. Okay. Ibig sabihin ng missing data, meron kang mga gauges or yung parang bucket na ganyan. So, sahuran ng ulan, and then may mga data na nawawala or missing. There are, I think, 3. So, una is the station average method. Ito, very simple lang. Kung meron kang gauge A, B, and C, then may annual precipitation in inches. Yeah, so, yan yung na-collect na na rainfall, 42, 41, and 39. Then, yan yung storm event, 2.6, 3.1, and 2.3. Okay, so, dun sa isang event, ayan. So, i-divide mo lang, kukunin mo lang yung average nitong tatlo, 2.6, 3.1, and 2.3. Then, yun na yung magiging rainfall, storm event, rainfall data for that storm event, for that gauge, missing gauge. Okay. I think ito in average lang din, itong 41. Okay, kasi yung mean annual precipitation. Ayan, sabi dito, the storm event catch at gauge X is missing 10% of the annual catch at gauge X is 4.1 inches, and the average annual catch at each of the 3 gauges is within 4.1 inch. Therefore, the station average method can be used. The estimated catch at the gauge with the missing storm event total is
2.67. So using this method requires knowledge of the average annual catch. So kailangan alam mo yung average annual catch, okay, which is 41 in this case, 41 inches, even though the information is not used in computing the estimate P. Okay. So yan, i-average lang. And then normal ratio method ay meron tayong tinatawag na weights. So ito yung formula. So the precipitation or the yan is equal to the summation of the weights multiplied by the precipitation for that gauge from 1 to n. So yung 1 to n is the number of precipitation gauges A, B, and C. And then yan. So pag-compute ng weight, ano nga ba tong A? 40 at ayun, average annual rainfall divided by the yan, sa rainfall nung gauge na yon. Okay? So, ito yung example. To illustrate the normal ratio method, consider the following data. So, meron kang gauge ABC. Yan, average annual rainfall and then the total storm rainfall. The storm event catch for gauge X is missing and can be estimated using the data from the table. The average annual rainfall at the 4 gauges is 41 inches. 10% of this is 4.1. Since the annual rainfall at gauge C is more than 4.1 from the mean of 40, the normal ratio method should be used. So the estimate from the normal ratio method is yan. So W, PA, WBs, PB, WC, PC. So AX is 40. So yun yung average annual rainfall niya. And then N, so ilan sila? Tatlo. 1, 2, 3. And then A sub A is 41. And then yung corresponding rainfall, total storm rainfall in inches is 2.4. Ayan. So gawin mo lang din yun dun sa dalawa pa, sa B and C. And then you will get 2.5 inches. Okay. So parang minultiply mo lang siya sa weight. Kaya normal ratio ang tawag sa kanya. So may ratio siya. Ratio nung average at saka nung corresponding average annual rainfall. Okay. So between the two the station average and the normal ratio, mas mas madali. Okay? Or hindi madali, mas tama yung makukuha or mas accurate yung normal ratio. And then for the isohyoidal method, ito ay interpolation. So gagamit ka dito ng map, hindi ka magko-compute dito. So parang contour map, okay? 'Di ba sa contour map yung elevation. So dito isohyoids. Isohyoids kasi ang tawag dun sa contour ng rainfall eh. So ayan, may mga number yan, 1, 2, 3, 4. I think it is in inches. Okay? And then bawa ito yung kinukuhanan mo, yung gauge mo ay nandito or nandito. So yan, i-interpolate mo lang. Okay? And then, gamit ka ng scale. Sa quadrant method, ito medyo medyo gagamitan ng konting ng solution and then analysis. So, sa quadrant method, yung missing data mo or yung missing gauge na kailangan mo is gagawa ka ng quadrant and then lalagay mo siya sa tawag dito, origin. Okay. And then, ang alam ko dapat pipili ka ng isa per quadrant. Isang rain gauge per quadrant. So for example dito, ito yung pinakamalapit sa origin. So kukuhanin mo siya and then dito itong H and then dito yung G and then dito yung D. Yan. So kaya dito CDGH ang ginamit. CDGH. Although mas malapit yung A, di ba? Pero dapat every quadrant has a representative. Okay, so let's try to
to analyze the example. So the data of figure 4.8 and table 4-5 can be used to illustrate the quadrant method. So 8 gauges with known catches are located in the region around the point where the catch at a gauge is missing. So the distance is computed from the coordinates and 1 point from each quadrant selected. Okay, so yun. Only these 4 gauges are used to compute the weights on an estimate. So kailangan alam mo yung catch dun sa closest gauge per each quadrant and then the distance. Since gauge C is closest to point X, it has the largest weight. Then yan, binibigyan nila ng weight. It is of interest to note that gauge A is not used to estimate P even though it is the second closest gauge to point X. It is not used because gauge C is in the same quadrant and closer to point X. Even though gauge H is much farther from point X, it is used to estimate P because it is in a differential quadrant and therefore assumed to be an independent estimate of the rainfall at point X. So the weights of gauges C, D, G, and H are 0.568, 0.159, 0.236, and 0.037 respectively. So the sum of the weights equals 1. The weighted estimate of the rainfall is equals 3.1. Okay, so sa table makikita natin kung paano sinolve. Yan, so yan yung mga and then si C, yan, may coordinate siya for 6. Yan, so kinuha yung square niya and then square root. And then ayan, merong ginamit na formula and then sinum up 33 point. I think ito yung ito yung ginagamit sa pagkuha ng weight. Di ko na check to pero yan siguro pagdi-divide din to kasi 19 divided by 33. So ito yung makukuha. Then ito given yan. So itong precipitation or yung annual or yung catch doon sa bawat gauge. And then pag mo-multiplyin mo lang itong dalawa, so itong annual catch at saka yung weight. And then ito tsaka ito, tsaka ito. Yan. And then yan, hindi lahat ng gauge ay gagamitin. Then you sum up the weight and the product of weight and annual cut and the catch. And then yun na yung yun na yung magiging ang tawag doon, catch or yung missing data para sa gauge X 3.097. So yun, ganun lang siya, madali lang. Yan, gauge consistency, double mass curve analysis is the method that is used to check for an inconsistency in a gauge record. A double mass curve is a graph of the cumulative catch at the rain gauge of interest versus the cumulative catch of one or more gauges in the region that has been subjected to similar hydrometeorological occurrences and are known to be consistent. So minsan kasi mali yung or merong mali. So parang may correction lang na ginagawa doon sa pag graph mo yung tawag doon sa curve na yon ay yung double mass curve. So siya, graph of cumulative catch at the rain gauge of interest versus the cumulative catch of one or more gauges in the region. Yan. So ina-adjust siya then gagawing straight line lang. So I think merong graph dito yan. So ito yung graph nung nung gauge. Yan, so nakita nyo, bali siya. So pwedeng yan, i-adjust yung i-adjust lang yung lower section para maging ganito. Or, o kaya naman, yung upper section ay susunod o yung slope ng upper section isusunod lang siya dun sa Yan. So, depende siguro yan sa sa hydrologist or dun sa mag-interpret ng data kung paano niya i-adjust. Pero yan, ginagawa nila yan. Yan. So, tapos na tayo sa pag-compute ng missing data. So, doon naman tayo sa methods of extending point estimates to areal averages. Okay, so 'di ba yung mga rainfall gauges
ano siya, 'di ba? Point lang siya, 'di ba? So may mga catch or meron lang siyang sinasahod na ulan. And then malalaman mo lang kung ano yung, so may measure mo yung volume nun or yung depth nun, pangkaraniwan or normally in inches. Yun. So dito naman sa yung mga catches na yun or yung mga rainfall data, kino-convert naman yan sa areal averages. Okay, so from point gagawing area. There are three methods. Okay, so meron tayong tinatawag na gauge, TSN, isohydral, and then station average. So, let's start with the station average method. So, kung makikita nyo, in-average lang siya. Okay? So, tignan natin yung ito example. Consider the hypothetical watershed on figure 4.12a. So, ito yon yung gauge layout. So, ito yung watershed. Yan. So, ito yung watershed. Okay? So, let's say it's a lake or a dam. So, 5 rain gauges are located within the vicinity of the watershed, with 2 of the 5 within the watershed boundary. For a 24-hour storm, the catch at each gauge is given in table 4-8. Using equation 4-23, so ito yon station average, rainfall is 3.48. In this case, the catch at each gauge is given equal weight. Okay, so ito yon. So ito yung catch sa A, B, C, D, E, and then yung sum niya is 17.4. And then dinivide lang siya sa ilan ba to? 5. And then, so you have 3.48. So yun. Sabihin, inassume na yung dami ng, o yung bagsak ng ulan sa lugar na to, sa lugar na to, yan, ay pare-parehas lang. Okay, so, paano kung medyo malawak pala yung area? So, like sa mga, bawa, Laguna Lake, 'di ba? Ang daming nun. Ang daming boundaries na 'di ba, provinces. Or yung Taal Lake, 'di ba? So, boundary niya ang dami din niya ring towns na boundary, 'di ba? So, would you say na bawa, muulan dito sa northern part, pero sa southern part ay wala namang ulan. So, syempre, of course, hindi magiging equal talaga yung catch dun sa for example sa A at yung sa E. So may bias dun sa dito sa station average method. So pwede siguro siya sa mga maliliit lang na area. So meron pang ibang method, yung TSN and isohydral. So let's discuss the TSN polygon. So ayan. Sa TSN polygon, ang ginagawa ay hindi na pala to yung ano. Ang ginagawa dito sa ito, yan. Gumagawa ng perpendicular bisector mula dito sa point A. So, mula point A, gagawa ka ng dito at saka dito sa yan. So, sorry, dapat straight line yan. Hindi ko lang ma-straight. So, straight line to, and then may straight line din dyan. Yan. Bisector siya, perpendicular. And then, dito, yan. So, may perpendicular bisector. So, imagine nyo na lang na extend nyo na lang yan para makagawa ng perfect na perpendicular bisector. Yan. And then, ito, yan, perpendicular. Yan. So, I-think nandito yan. Yan. So, ganon. Pag na-construct nyo na yung mga perpendicular bisector, ang gagawin nyo is, anong tawag doon? Kukuhanin yung area. Okay? So, kukuhanin nyo yung area na pasok kay rain gauge A. So, itong area na to, pasok siya doon, and then, ayan, pasok siya. And then, yung area na yon, i-divide nyo siya sa total area nung watershed. Okay, so dinidistribute mo yung or dinidivide mo yung proportionally doon sa bawat rain gauge. Okay? So dinidivide mo proportionally yung
yung mga catches or yung data na nako-compute mo. Okay. So, ang tanong, paano mako-compute yung area kapag nagawa mo na yung mga perpendicular? Kasi parang, ang hirap, ang hirap i-compute ng mga irregular shapes na to. So, normally, ang ginagawa ay, nagdo-drawing ng grid lines, and then, you count the number of squares. Okay. So, estimated lang. So, mas marami yung grids, mas accurate yung makukuha mo. So, parang gagawa ka ng grids dito. Yan. So, parang ganyan. And then, yan, square grids. And then, bilangin mo. So, yun. Dapat yung weight o yung TSN weight is equal to 1. Okay. So, yung mga weight na to, pag nakuha na yung area, ganito, ito yung mga fraction ng area eh. Yan. So, 90 yung area, and then, ano ba to? Ay sa ano pa to? Isohyoidal cell pala to. Okay, so yan. So, sa TSN weight kasi ay yung ano lang, sa ABCDE lang. So, 5 lang siya. So, ito lang siya. Okay, sa isohyoidal, so ang gagawin mo dun sa weight, i-multiply mo lang siya dun sa corresponding catch nung rain gauge na yon. For example, ang weight, TSN weight ni gauge A is 0.143, multiply mo na siya sa 3.9, and so with the other gauges, and you sum up all the products, and then ito yung makukuha mo, 3.43. Okay, so mas accurate yung TSN polygon than the average, kasi ayan, may difference sila na 0.05. Okay. Then, yung another one is the isohyoidal cell. So, yan, parang ano lang din siya, TSN polygon. Pero magkaiba sila ng magkaiba sila ng drawing. Okay, so sa isohyoidal ay gumagamit ng isohyoids o yung mga parang contours. Okay, so ito yung formula niya. Meron din siyang weight, AI over A. So, to illustrate the use of equation 4-25 or yung ito, consider the following data for 30 square mile watershed. So, isohyoidal range from 0 to 1, 1 to 2, and then 2 to 3, and 3 to 4. And then, ito yung mean rainfall dun sa ranges. Then, ayun yung mga area ng mga isohyoids na bounded nung mga rainfall na ito. Okay. So, yan. I think mas mahirap mag-compute ng area sa isohyoidal kasi lalo kung hindi naman irregular kasi ang di ba, ang contour eh. So, yun. Yan. So, same lang nung sa TSN polygon, and then may weights din pero iba sila ng pagkuha or iba sila ng graph or ng drawing or ng illustration. So in this case, the sum of the weights equal 1. The values of P sub I are average values between isohyoids and within the watershed. They're not values recorded at individual gauges as is the case for the station average and TSN methods. Yan. Tapos na pala tayo. So, yan. So, na-cover nito yung modules 1 and 2. And then, sa part 2, mako-cover yung the rest of the modules for the prelims. Okay? So, medyo mas mahirap yung mga solution or mga computations natin sa module, sa next part. Okay? So, ito, na-cover natin yung precipitation. Sa next part, i-cover naman natin yung infiltration. Okay? So, yung mga water na nagpe-penetrate sa ilalim ng lupa. And then, yung mag-start na tayo sa hydrograph o yung pag-analyze ng mga rainfall data. Okay, so yan. Thank you for listening.